today's video, mag-unbox po tayo ng Samsung A31. Samsung Galaxy A31. Ito po, Samsung A31. Bubuksan po natin siya. Ito na po yung Samsung A31. Yan. Pag bukas nyo po, makikita nyo po ang maliit na kahon na may laman na ano kayang laman yan? Case. Ito po yung warranty card nya. Then quick start guide. Basahin nyo na lang manual po. Basahin nyo na lang po siya. Then ito na guys, yung Samsung Galaxy A31. Wow! Ang ganda! Nakabal pa po siya sa plastic na may nakalagay na Samsung Galaxy A31. And buksan mo na, excited na ako eh. Here. Oh my god. Ang ganda niya po. Then, yung camera niya po, nasa gitna lang po siya. Ito talaga guys, ang maganda dito. Ayan, may apat, maganda po kasi dito, ang maganda po kasi dito sa kanya is, apat yung camera. 1, 2, 3, 4, 5. Ito pong panglima, baka mapagkamalan niyo po siyang camera. Hindi po siya camera guys. Flashlight po siya. Ito po. Then, ang color niya is black. Then, pag naaarawan siya guys, nag-rainbow. Tingnan niyo. So, yun. Dumako naman tayo sa mga accessories ni Samsung Galaxy. First is itong headset. Yan. Black po siya. Black na headset. Then, ito po yung mouthpiece po. Tapos po, may nakalagay pong Samsung. Yan. Then, next is ito, yung ulo po ng charger. Nakalagay po ditong Samsung. Then, adaptive fast charging. Hindi mabasa. Mali. Wala. Labo. Yan. Then, dito po, Samsung. Tapos po, ito po yung cord ng charger. Here. Black din po siya. Yan. Ang ganda niya po guys. Promise. So, ayan. May nakalagay pa ditong Vietnam. So, ikakabit po natin siya dito sa ulo ng charger. Here. Wow. Ang ganda. Charger na all black. Then, ito pa po yung ejection pin para po sa cellphone. Here. Then, i-open natin yung sa gilid. hindi makita. Open po natin siya. Mali.
Actually guys, may SIM card na po siya, tapos memory card. Kasi kanina po, inayos po namin siya. Sobra po kasi excited. Pero, inayos namin po siya kasi, lagyan po namin siya ng mga apps. Yan, may SIM card na po siya. Then, memory card. Ito po yung SIM 1. Alisin po natin muna siya guys. Fix po siya guys. Yan. SIM 1, then SIM 2. Tapos dito po yung memory card niya sa gilid. Unti-unti lang. Then, ang maganda po dito guys is, pag nalagay mo na po yung memory card niya, then yung SIM card niya, hindi po nahuhulog. Yung sa iba po kasi, yung nahuhulog yung SIM card, memory card, ganun. Ito po hindi. Fix po siya. Yan, ilalagay po natin siya ulit. Then, next natin is, yung volume niya. Ito po. Then, ito yung power and on. So, ang maganda pa kasi dito guys is manipis lang siya. Then, maganda siyang hawakan. Yan. Tapos, open na natin po siya. Yan. Yan. Hindi na po namin pinakita yung password. Then, ang smooth niya guys. Promise. Then, may nilagay na po kami ditong apps. Yung Messenger, yung Facebook, message, picture, YouTube, ganyan. Then, ito na lang makita niya guys kasi inayos ko na siya kanina. And inalis ko na din po yung ibang apps dito na makikita mo pag mag-open pa lang po kayo ng Samsung Galaxy. Inalis ko na po siya. Then, pag gusto niyo naman pong makita yung ibang apps po, just, ito, ayan, swipe up. Then, makikita niyo po dito yung Play Store, Samsung Members, Galaxy, Facebook, Spotify, Netflix, yan, iba-iba po. Then, ito, yan. Soft po talaga siya guys. Yan, here. Hindi po talaga ako nakakaramdam ng hindi po talaga ako nakakaramdam ng nagahang po yung cellphone na to. Then, next natin is yung camera niya. Here, yung camera niya. Ito guys is yung pangmalapitan na camera. Then, ito po is yung yan. Parang malayo. Malayo po siya. Then, sa live focus naman po. Yan. Pag nagla-live focus po, ang maganda lang po is kung ano po yung pinipicturean nyo, yun lang po talaga yung makikita. Kasi nga live focus. Ganyan. Ang ganda niya po. Then, ito naman po sa video. Ang ganda. Ito po yung pangmalapitan. Then, yan. Yung pang malayuan po. Yan lang po. Basta guys, sobrang ganda po talaga ng Samsung Galaxy A31. Then, sa price naman po guys is 14,990. Affordable po siya guys. Lalo na po ngayon sa mga estudyante pong nag-online class, then sa mga online seller, ganoon.
Para sa'yo, Alma, worth it ba yung binili nating Samsung Galaxy A31? Oo naman ate, hindi lang worth it kasi magagamit pa natin siya sa pag-vlog, sa sa module class ko, then sa kung saan man tayo pupunta, pwede natin siyang gamitin, pang picture, ganyan. Then, talagang napakaganda guys. Sulit na sulit ang pera mo dito sa Samsung Galaxy A31. So, ayun lang po guys. Thank you po. Don't forget to like and subscribe our YouTube channel. Bye-bye!